Mula Hulyo 2023 hanggang kasalukuyan, pumalo na sa 5,521 ang natapos sa flood control projects sa buong bansa. Anim na daan sa mga ito ay sa Metro Manila. Solusyon daw ito sa pagbaha na matagal nang problema tuwing tag-ulan o may bagyo. Pero nitong nakaraang linggo sa pananalasa ni Bagyong Karina, nasaksihan ng mga Pilipino ang malawakang pagbaha sa iba't ibang parte ng bansa. Isa sa mga nakitang dahilan dito ang pagbara ng mga basura sa daluyan ng tubig. Pag yung nagtatapon ng basura, dahil yung basura yun ang nagbara doon sa mga pump natin. Kaya hindi gasing effective na pwede. Dahil sa pagbaha, hindi rin maiwasang mga mba ni nanay Baby, lalo na sa kanya mga kamag-anak na nakatira sa mga bahaing lugar sa Metro Manila. Siyempre po, eh, pamilya mo nandito. Siyempre, ano man, ano, ano man ang mangyari. Napakasakit naman yung pagkaano, di ba? Hindi mo kakalain na ng ang mangyayari na kagaya yan, bumagyo. Hindi natin alam na ganyan pala kalakas. Dagdag din ng Pangulo, dapat mayroong bagong flood management control plan ang DPWH. Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change, this is what the effects of climate change are. What we have seen is that uh, one of the most important parts uh, that uh, nagka-problema was that navigation uh, uh, gate that we went to na nasira. Sa ngayon, naglaan ang pamahalaan ng 556 billion pesos para sa flood control projects sa bansa. Para sa karagdagang limang flood control projects, ipinag-utos din ng pangulo na tutukan ang pagbaha sa mga urban areas gaya sa Metro Manila. Because uh, this is very vital to uh, to address uh, the um, run of, uh, waters uh, in particularly in urban areas. So These are some of the things that the president instructed us to look into in the future projects that we are going to implement in the department. Dagdag pa ng pangulo, kailangan ding tutukan ang water impounding sa mga watershed para mabawasan ang pagragasan ng tubig sa mga mababang lugar. Jose Robert Inventor, para sa Luzon, headline